mga ka-wonder. Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are in the world. Have a pleasant and wonderful day to all of you. So for those who are new to my channel is all about travel, opportunities, tutorial, and also spiritual sometimes. So if you like that kind of content, please do consider to hit that red button down below and also the notification bell button for you to be easily notified every time I will be posting some videos. So, what are we going to do today? Well, ang pag-uusapan natin is unboxing. Well, bakit ito kailangan i-video? Kasi gusto kong ipakita sa inyo, mga ka-wonder, na etong products na in-order ko sa Shopee is very effective siya. Actually, kasi na-try ko na siya before nung nakabili ako sa mall. Kasi during those times na wala pang pandemic, syempre, we are free naman to come to the mall, diba? So yun, nakita ko siya and nag-offer sila ng 50%. Medyo mataas siya kasi ang products niya is naka-base sa Italy. So, medyo mataas siya. Pero, ang maganda doon, very effective naman. And, actually, that was, I think, more than a year ago, nung nasubukan ko itong products na to. Pero, kaya ko siya hinanap talaga sa online. And also, maganda doon kasi, kinuha kasi nila nung nag-purchase ako sa kanila sa isa sa mga branch nila sa malaking mall sa Pasay is kinukuha nila yung number ng mga clients nila. Kaya every time na meron silang mga special offer is tinitext nila. Since palagi silang nag-text sa akin, pero I'm not quite interested kasi parang ini-ignore ko lang, hindi ko siya pinapansin. But lately kasi, nagkaroon ako ng parang problema na hindi ko na talaga pwedeng palagpasin pa. Kasi, ayan, visible naman siya. Yung bubo ko talaga as in, araw-araw nag-hair fall. So, to the point na hindi lang 10 ang makikita mo sa floor pag nagsusupply ka. So, isang supplyan, even if gumagamit ako ng finger comb, nag-finger comb ako, still may nakukuha akong buhok sa kamay ko. Pero sa akin naman, it's okay kasi siyempre may edad na ako, di ba? Matanda na ako. Pero, na-worried ako noong ang anak ko, nakikita ko nga, ganun din siya. At 19 lang kasi yung anak ko, yung aking youngest daughter is 19 years old lang. And then, kung makita ko yung hair fall niya, pag nilinis kami sa room niya, as in, napakadami. And lagi niyang sinasabi, sobrang daming hair fall ang nakikita ko doon sa sahig pag naglilinis daw siya at saka pag nagsusupply. And I get so worried about it kasi syempre bata pa siya, okay lang sa akin, matanda na ako. Naisip ko kasi, paano kung nagkaedad ang anak ko ng 30 years old, 19 lang siya, paano di na panot na siya, sobrang ano. And so, naisip ko yung aking products na na-try before, na nag-stop talaga yung mga hair fall namin. Sabi ko, search mo nga to. Tapos, nung nalaman namin, available siya sa Shoppee. So, talagang nag-order ako. So, yun yung bubuksan natin. Kasi kaya ko to siya, inano talaga, yung video, para makita nyo din kung gaano, at matry nyo din kung gaano ka-effective ang products nila. Kasi sa amin talaga, effective siya sa akin. Nung na-try namin ito, isang bote na malaki. Siyempre, it will take like 2 months or 1 month, depende sa gamit mo. So, nag-stop yung hair fall namin. So, kaya sabi ko, sige, order ka alam online. So, ito, free ang shipping niya. And then, it costs like 698 exact. Tingnan natin kung ano yung laman sa talagang 698. So, natin siya. Wait lang, makuha ako ng gunting. Pipitin natin siya. Kasi
kagandahan dito sa products na to is talaga naman effective siya sa amin. Na gusto ko ring i-try nyo dahil alam ko na nakaganito siya o nakabox siya ng ganito. Kasi gusto kong matry nyo din dahil alam ko baka may mga katulad dyan sa akin na ganito din ang problema, yung nag-hair fall. So, since ang anak ko, syempre no, kung ano yung ginagamit ko, yun din yung ginagamit niya. So, since that time na nakagamit ako, naka-try din siya, yun din yung ginagamit niya. And then, sabi niya, talagang nag-stop yung hair fall ko. Nung yun ang ginagamit namin. So, charan! So, ito yung laman. Ayan. Talaga naka-bubble, ano pa siya, bubble wrap. Siyempre kasi liquid dito eh. So, this is 50% actually. So, ang price niya is mababa. Dahil nakuha natin siya ng promo. Lagi kasi silang may promo dahil I think naghahanap pa sila. Kung kukuha pa sila ng mga customer nila. Although, maganda naman yung ano nila. Maganda yung shop nila. Sobrang makita mo social. But I hope that you will also try this kind of product. Grabe ang pagkaano, makapal talaga. Try natin, no? Yves Rocher. Parang Yves Rocher. Yves Rocher. Parang YVES. And then, Rocher. Rocher, yung ROCHOR. Kasi masyado ng sensitive yung buhok ko dahil may edad na ako and then yung anak ko easily siya hiyang sa yung mga ibang mga products. Yan. So, this one is, ayan, nakalagay, sa nag-hair loss. I hope na nakita nyo mga ka-wonder. So, anti-hair loss. Yves Rocher. Ayan, Yves Rocher. Yan yung pangalan. So, I think this is the shampoo. Oo, shampoo nga siya. And then, may katerno siya na ito naman. May katerno siya alam naman natin yung ating buhok is our crown glow. So, ang babae talaga pag pangit ang buhok, pag medyo manipis na, panot na, nakakasira ng beauty. So, importanteng maganda yung buhok natin. Kaya pagka ganun nagkakalagas-lagas na yung buhok natin, kailangan maagapan. So, I hope ma-stop na ang aming hair fall dahil dito sa aming in-order online. Grabe ang balo, soba. Parang ayaw ipagamit. Anyway, ganito din naman kami pagka nagpapadala ako. Kung isang araw nagpadala ako ng mga pamango sa Johnson. So, grabe din ang balo. Baka nga mag-leak. Especially pagka liquid. So, kailangan talaga sa akin. Finally, nabuksan din. So, ito yung price. Yan, 698. 399 yung shampoo.
Ay, yung shampoo is 299 din. 399 ang conditioner. So, ito yung mas malaki pala ang shampoo and then mas maliit ang conditioner. So, ito na yon. Finally, thank you so much. So, sana i-try nyo ito kasi very effective to sa amin sa nag-hair fall. I-check nyo yung page nila, Yves, rocher. Pala ang shampoo and then mas maliit ang conditioner. So, eto na yon. Finally, thank you so much. So, sana i-try nyo ito kasi very effective to sa amin sa nag-hair fall. I-check nyo yung page nila, Yves, rocher. Available siya actually sa Mall of Asia. Meron sila doong shop and available sa Shoppee and sa Lazada. Try nyo mga ka-wonder kasi alam ko na pare-pareho tayo ng problema mga babae. Sobrang nag-hair fall. Kaya pangit pagka malipis na ang buhok. Kaya no, medyo laki na ng guhit. So, kailangan nating agapan ang ating crown glory, yung ating hair. So, with this, sana mag-stop na ang aming hair fall kasi na-try naman namin siya before na talagang nag-stop. So, yun lang yung gusto kong i-share sa inyo ngayon mga ka-wonder, ang ating unboxing with Yves Rocher shampoo and conditioner. So, thank you so much mga ka-wonder for your time, and thank you so much for watching. And for those who are new to my channel, please guys, don't forget to click that red button down below, subscribe, and also the bell button for you to be notified every time I will be posting some videos. So thank you so much. God bless everyone. Bye.